Sa mga ganito. Juice. Sa mga juice, orange. Hindi kasi Mumbai ko. Tama yung mga palit. Bawa na yung makilog-pilog. Kilo-kilo siya tapos. Tapos siya konti. Nalalag siya kagamay pero power. Siguro man di ay. Oh, sugod ng kwan, summer. Take bike ko. Dami nyo kayo. Power kayo. Ano nila ay daily store. Pero dito ba? Niyato ko ito sa phone. Wala pa po. Ano alam mo yun? Alam mo na kay snack. Paborito sa cereals. Rings mo na. Salted potato ring. Ay, alam mo na. Barato ra na. Siya sandwich. 142. Kahit ano. Ano lang, 110. Yung snack guys. Ay, ganun ako. Parang ko bago. Bago sa pura siya na design. Ano siya utsa guys. Amin yung nagre na sa pura or kami. Kan duha na lang. Oy, Pa. utsa. Isa na isa ato. New design. Spring season na siya magawas. Sa pura man siya. Diba? Tapos, may ang price. 120. So, parang naman na lang para magbayad guys. Kasi may mga pantry ah. Kasi may sa pura na Ano, pa. lamipod na mo. Try doon na to. Try doon natin sa pura na pa. Sa kuha. Sus. So, modern na po. Palit kayo sa pura na pa. Sa pura na green tea. Yan, design. Spring naman sa Japan. Dilawan ng tawag guys kung lalabit sa siya. Wala may mga pantry sa daily store. So, magpila na po. Okay na kung napalit ka rin guys na ano, Sakura na ano, ano siya Sakura na Ucha design. Sakura nga pan, Sakura flavor. Ano siya. Galing na pa isa mong pilawan. So pagka humanan ibutang sa basket sa